Sugatan ng 5 katao matapos na dumaos-dos at bumangga ang kanilang sinasakyang jeep sa bahay sa tabi ng kalsada sa barangay Luklukan Sur Jose Panganiban, Camarines Norte, mag-alas 12 ng tanghali kahapon. Kabilang sa mga sugatan, ang 72 anyos na driver, kanyang konduktor at 3 pasahero. Sa ulat ng Jose Panganiban Municipal Police Station, isang pasahero na may bitbit na mga bagahe ang pumaras sa lugar. Dahil padaos-dos ang kalsada, hinarangan muna ng bato ang gulong ng jeep, subalit nang makababa na ang pasahero at inalis na ang nakaharang na bato, ay siya namang pagdaos-dos ng jeep at pagbangga sa bahay. Bukod sa bahay, 2 motorsiklo din ang nadamay. Nung i-start ng driver, pinag-try ng driver na i-start yung jeep. Nag-start pa naman ang problema, hindi na pumasok yung cambio, then hindi na rin pumasok yung brake niya. So, makatawid na wala na rin ng preno. Then nagdiretso na yung jeep, pag-wheeling na siya. So, nung makita ng driver na gano'n yung sitwasyon, mabilis na tumakbo yung jeep pababa, ay pinanggaan niya yung jeep para doon sa isang bahay para less na yung casualties. Nakalabas na ng ospital ang 2 pasahero habang patuloy pa nagpapagaling ang 3 iba pa. Posible naman na maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple injuries and damage to properties ang jeepney driver. Sa ngayon po, wala pa pong maliwanag na pero dahil maayos naman yung flow ng nila, parang magkakaroon naman sila ng maayos na settlement at inaasikaso naman yung may-ari ng jeep yung mga victim natin. Pinaalalahanan naman ng otoridad ang mga motorista na tiyakin ang maayos na kondisyon ng kanilang mga sasakyan bago bumiyahe para maiwasan ang anumang aksidente sa daan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.